What's up mga idol? Good morning. Welcome back ulit sa aking YouTube channel. And for this video mga idol ay mag-spray tayo ng mga damo. Bali, ito yung tangke na gamitin namin. At saka ito din yung isa. Bali, dalawa kami ng aking kapatid mag-spray ngayon, si Junri. Sadline lang mga idol kasi wala tayong trabaho. Mag-spray muna kami ngayon ng damo dito sa Niyugan. So malaking area dito mga idol. Diyan. Pagpapakita sa amin paano gamitin itong spray namin. Kaya maglagay na tayo ng chemicals mga idol pang patay ng damo para mag-start na tayong mag-spray mga idol. Lagyan lang natin ng tubig at punuin lang natin. So yun mga idol, mag-start na tayong mag-spray. So nandito sa aking likod yung sprayer mga idol. So malawak yung i-sprayhan natin. Niyugan. Siguro mga idol nasa 2 hektarya din to. Ito yung trabaho natin ngayon, sideline. Sana ay maanuhan pa tayo ng iba pang trabaho. Kasi problema natin ngayon yung pambaon sa estudyante sa araw-araw mga idol. Ang balon sa paralan. Kasi nawalan tayo ng trabaho. Isa tayo sa natanggal dun sa mining na pinagtatrabahoan natin dito sa Binaybanay, Davao Oriental. Kaya sadline lang muna tayo ng trabaho. Kahit anong trabaho mga idol. Kaya ito muna yung trabaho natin ngayon. Mag-spray tayo ng niyugan. So yun mga idol, nakaubos na tayo ng isang tangke. At maraming salamat pala sa mga bago kong subscriber dyan mga idol, no. Malapit na po tayong nag 1,000 subscriber. At pag nag 1,000 na po ako mga idol ay hintayin ko na lang din yung watch hour kung aabot ng 4,000. Kasi yun yung requirements ng YouTube. At maraming salamat sa tumatangkilig ng aking mga video mga idol. At pa-share na din mga idol kung nagustuhan niyo po ang aking mga video. Kasi pag kompleto ko po yung 4,000 watts hour at 1,000 subscriber ay may pagkakataon tayong makakuha ng revenue sa bawat video na aking i-upload mga idol. At malaking tulong yun sa akin, lalo na sa aking pamilya mga idol. Kaya maraming salamat sa mga solid supporters dyan. Laban lang tayo palagi mga idol, kahit mahirap yung buhay. Kasi naniwala ako mga idol, habang buhay may pag-asa. Kaya pag nagtiyaga tayo mga idol, balang araw tayo ay makakaani rin ang ating mga pinaghirapan. Kaya tiis-tiis lang sa buhay hanggat kaya mga idol ay magsisikapan nating gagawa ng mabuti. Basta pagbutihin lang natin ang ating trabaho mga idol, siguradong may mga tao na bibilib sa atin at magtuloy-tuloy ang ating mga trabaho at papasok yung mga blessing sa ating mga buhay mga idol. Hindi man pabor sa atin ngayon ng panahon mga idol, pero naniwala ko balang araw ay papabor din sa atin yung panahon mga idol. Dahil ang taong may tiyaga mga idol ay naniniwala kong balang araw ay makakaahon din sa hirap mga idol. Ano yan? Yun mga idol, magtanghalian muna ako mga idol kasi alas 12 na. At ang ulam ko ngayon mga idol ay udong. Ito mga idol, udong. Tapos meron tayong bulad o tuyo. Yun. Yung ulam natin mga idol. Kain pa tayo mga idol, tanghalian. Masarap na udong at saka bulad. Kain pa tayo mga idol. At kahit mahirap mga idol ay may mga blessing pa rin na dumadating sa ating buhay mga idol. Dahil hindi pa rin tayo pinababayaan ng ating may kapal mga idol. Basta tayo lang ay magtsatsaga mga idol. 1 hour later. Ayun mga idol, balik ulit tayo sa pag-spray ng damo mga idol. Dito yung tangke natin, kakargahan ulit natin tong tangke mga idol. So, spray ulit tayo. At sa bawat araw mga idol ay pagsisikapan natin makagawa ng mabuti mga idol. At
kahit na may mga taong kinukutsa tayo mga idol, minamaliit yung ating kakayahan, ay hayaan lang natin mga idol. Kasi may kasabihan mga idol, pag binato ka ng bato, ay batuhin mo na lang ng pan para hindi tayo makasakit ng tao mga idol. Okay lang yung tayong sinasaktan minsan, basta wag lang tayong nanakit mga idol. Kasi hindi po magandang ano yun sa mga kabataan, lalo sa kabataan yan mga idol. Kaya pagsisikapan nating maging mabuting tao mga idol hanggat maaari. Dahil kahit ano pang pagpakabait mo mga idol, ay may mga tao talagang mangungutya sa'yo. So yun mga idol, natapos na naman yung isang buong araw natin sa pag-spray mga idol ng damo. At nandito ko ngayon sa bahay, nag-relax. Nandan yung sprayer sa likod mga idol. At magkakape tayo mga idol, pang pawala ng pagod. Nagpatimpla tayo ng kape ng ating magandang Mrs. May kape mi. Putat! Dali mi. Kape mi. Kakape muna tayo mga idol. Si David. Ding ding ding. Yan, kape mga idol. Ang ganda ng kape mga idol. Ang ganda ng kape. So yun mga idol, dito ko natatapusan ng video nito. Maraming salamat sa inyong lahat, sa mga solid supporters at sa nagtapos ng video ito mga idol. Maraming salamat po.